Hello, good evening mga ka-4D. At para sa lahat ng motorista at mga ka-4D natin na mga bumabiyahe kung saan man ang inyong mga destinasyon, mag-ingat po tayo kasi sa ibang lugar zero visibility na dahil sa kagagawa ng Taal Volcano. Ayan po, kahit saan lugar dito sa Cainta, Rizal, abot na rin ho ang ashfall natin. Ayan, kung mapapansin nyo ang ashfall natin hindi biro mga ka-4D. Ayan o, yan, buhangin yan na may halong abo. Kaya pag nakamotor ka, kailangan meron kang mask para hindi mo mahigop or masinghot yung alikabok at yung buhangin na sumasalubong sa'yo. Medyo delikado yun sa kalusugan ng tao. Ganon din sa mga sasakyan natin, medyo delikado rin yan kasi yan, pag nakahigop at lalo na sa mga naka-RC Mota, yung mga naka-modified na air filter dyan. So, mas maganda ho sa panahon ngayon sa ganitong sitwasyon, ibalik nyo muna yung inyong mga stock air filter. Dahil kung hindi, posibleng ma-damage ang inyong engine pag ito ay nakapasok sa or nakahigop ang ating air intake manifold ng buhangin. So, posibleng ikasira o ikadamage to ng ating makina. Yun po, muli, paalala para sa ating mga ka-4D, mag-ingat po kayo sa biyahe dahil sa ngayon, merong reported na nabanggaan sa Tagaytay dahil sa ashfall at zero visibility na mga lugar. At mag-ingat po tayo, lalo na sa mga nasa labas na naglalakad. So baka mahagip kayo ng mga sasakyan hanggat maaari. Sa gilid ho kayo maglakad, huwag ho kung saan saan. At yun lang po, at God bless everyone.